Hello mga kawiga, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng crispy pork ulo ng yubab. Yan po, pinuputok po natin yan kaya super crispy po talaga. Nandito po ating spicy vinegar, may sibuyas po yan at mga sili, tapos bawang. Tapos nandito po ating mga tumas, sausawan sa atin. Dito rin po yung ating sinigang soup. Isang tabi po para masarap po. Meron po tayong sabaw, nandito po ating kanin. Pag tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ikot po muna tayong sabaw. Kain po. Super lambot po ng laman. Nanginig. Laman po. Yan si sili. Kain po. Ubang iyo. Nausok pa po. Kulani. Init, sarap po.
Yung soup po natin yung tira nating sinigang na baka nung nakaraan. Sarap. Kain pa. Sarap po ng pagkakrispy niya, manikit-nikit po sa ngipin. Manikit-likit. Sarap po talaga pagka mga prito, meron po kayong sabaw.
Sarap. Pakadotong. Ang dami pa pong laman. Sobrang sarap po ng balat. Excuse me po. Excuse me. Oh, sarap. Oh. Just bite na po. Grabe sarap. Panalo, sarap.